Binuksan at sinimulan ng gamitin ang bagong tayong simbahan ng mga Adventista sa Green Island, Rojas, Palawan. Mababalikang nagiba at nasira ng malakas na bagyong odet ang dating bahay dalanginan doon. Ngayon, dahil sa panalangin at tulong ng Sampaloc Seventh-day Adventist Church, matibay nang nakatayo ang kanilang bagong simbahan. Ang kanilang kwento tunghayan sa Balitang May Pag-asa ni Dorothy Rodriguez. Mula sa aking kinatatayuan ay nagsimula ang panalangin at pangarap ng ating mga kapatiran mula sa Green Island na sila'y magkaroon ng bagong bahay sambahan na nooy winasak ng Bagyong Odette. Ang kanilang panalangin ay nagbunga sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos at tulong ng ating mga kapatiran na mula sa Sampaloc, SDA Church. Lungkot ang nadama ng mga kapatiran ng Green Island nang maipatumba at mawasak ang kanilang bahay-sambahan ng Bangyong Odet. Tila baga sila inawalan ng mismong tahanan. Sa unang pagbisita at pagtulong ng mga kapatiran mula sa Sampaloc Church ay agad na nasimulan ang pagpapatayo ng bagong simbahan. Ang lupang pinagtayuan nito ay bukal sa pusong ipinagkaloob ng pamilyang Rosario. Lahat po kami na taga Green Island ay masaya sapagkat ang aming pong dating sambahan noon ay winasak po ng audit. Sa kabutihan ng Panginoon ay mayroon siyang mga tao na ginamit upang kami ay magkaroon ng bagong sambahan. Salamat sa mga kapatid na taga Sampalok. Sa ikalawang pagbisita ng Sampalok Church Board Members, ibang-iba na ang kanilang nadatnan. Matatanaw mula sa laot ang maayos na pagkakatindig nito Merong maayos na palikuran, maayos at komportabling mga bangko at higit pa'y mga kapatirang masasayahing puso. Nais ko pong uh, pasasalamatan ang mga sponsors mula sa Sampalok, sa mga kapatid sa kanila pong dedikasyon na makasuporta sa paggawa ng iglesia at matulungan din yung ating mga kapatid sa dakong ito sa Green Island sa kauna-unahang paggamit ng bagong tayong simbahan, baka sa mukha ng mga taga-Isla Verde, ang saya ng kanilang nadarama sa biyayang ipinagkaloob ng Panginoon sa kanilang lugar. Kalakip nito ang pagtatalaga ng simbahan ng Green Island. Purihin ng Panginoon sa paggamit niya sa Sampaloc Church na kung saan eh, hindi lang po sa lugar na to kundi sa maraming kaparanan ginamit niya ang Sampaloc Church upang sundin ang mandato ng Panginoon na magtayo ng iglesia at lanligit magkaroon ng mga disipulo. Nagkaroon din ng evangelism meeting ang Sampaloc Church sa ilang kalapit isla ng Green Island at sila ay nakapaghikayat ng dalawang kaluluwa. Challenge ko po sa inyo, subukan niyo pong maging missionary. Be a missionary! Try to become a missionary. Even just one year for the Lord, two years for the Lord, lifetime for the Lord. Walang pagsidlan nang saya ang mga kapatiran ng San Pablo Church sa kanilang naranasang pagtulong noong makita nilang masaya din ang mga kapatiran. Sila'y walang hinihintay na kapalit. Layunin lamang nilang makatulong sa pagpapalaganap ng mabuting pabalita ng Panginoon. Mula dito sa Green Island, Rojas, Palawan, Dorothy Rodriguez, Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today, NPUC News.